Hey guys, what's up? Arvin here. Today in this video, isa na namang libre or free na application ang share ko sa inyo. Bagay ito sa inyo kung mahilig kang mag-drawing, mag-edit ng pictures, ng wallpapers, para sa profile picture mo sa Facebook, sa Instagram, Friendster, or panggawa ng mga YouTube thumbnails mo. Kung interesado ka, panoorin mo to. Okay, so let's open up our browser and let's type GIMP. Okay, and here it is. It says GIMP. It's a GNU image manipulation program, and it says here that GIMP is a free and open source raster graphics editor, and it is released under GPL 3.0. Okay, so let's open up our link, or let's open up this link, and here it is. This is their website, and it says here they're in 25 years in business, and it also says here that it's a free and open source image editor. So libre. Ano pang hinahanap natin? Okay, so this is also being used by some of the professional pang edit ng mga image or ng photos, and they also feature here some of the free and open source software that you can use. And also dito sa link na to, there is a documentation that you can use, and also tutorials which I would highly suggest for you to check. Okay, so punta na tayo sa download page. Click natin to. And eto na. So this is the current and stable version. And it will automatically detect kung anong operating system ang gamit mo. I am using Mac, so it says Mac OS X. And it is available sa Linux, Mac, and Windows. Kung mabagal ang computer nyo, you do have the option to download it via torrent or directly dun sa kanilang website. Okay, so tingnan natin. There are also a older version na available if kailangan mo. Okay, so let's open up GIMP or the download link. Okay, so maliit lang siya na file. Then let's click on OK. Same din sa Windows. Click mo lang yung download. It will download an executable file. Open mo lang yun and mag-install na siya. Dito, hindi ko na to i-download kasi naka-install na to sa aking computer. So, punta tayo dito. Ayan siya. Click natin. And since this is free to upgrade, this is the latest version, the GIMP 2.10. At ayan, sa mga gumagamit ng Adobe Photoshop, so medyo familiar sila sa ganyang itsura o sa itsura na yan. Sa mga bago-bago pa lang, I would highly suggest manood muna kayo ng mga tutorials. Kung gusto nyo, pwede kong gumawa ng tutorials, click nyo lang dun sa comment section or i-comment nyo lang dun sa may comment section. Pwede naman akong gumawa ng tutorials, pero yun nga lang, hindi siya ganun ka-professional. Kasi hindi pa ako ganun kagaling gumamit yan. Okay, so dito, ayan, medyo naka-fast forward yan. And I'm making the YouTube thumbnails na nakikita nyo dito sa may video na to. So dito ko ginagawa ang lahat ng YouTube thumbnails ko, or ito kasi yung ginagamit ko na pang-edit ng mga image or ng mga pictures. I'll be honest, hindi kasi ko familiar sa Adobe, yung paraan ng paggamit sa Adobe Photoshop. And pangalawa, may bayad kasi yun. Okay, so yan, malapit na ako matapos dito. So yan, nire-resize ko, pinupwesto ko yung image na gusto kong gamitin. And pwede ka rin mag-type dito ng text if you want to.
There are layers also sa mga familiar sa mga paggamit ng mga ganitong software. There's also layering na magagamit mo. You can use. Okay? And yung mga effects like blur. Okay? So, transparency. Meron din yan. So, pwede mong meron din yan para tanggalin mo yung background ng image na ginagawa mo. So, lahat na yan, pwede mong gawin dito sa libre na software na to. So, what more can you ask for? Hindi katulad to ng bitmap o yung paint lang sa computer mo. Ito, libre din to and marami ka nang magagawa dito. Okay? So, yan, malapit na ako matapos dito. So, panoorin na lang muna natin ito. Okay, ito, isa-save ko na muna siya sa desktop. Okay, para madali sa akin, accessible sa akin. And then, pag-click ko ng export, yan, ganun lang siya kabilis mag-export. It may take a little bit of time sa mga mas lumang hardware, pero it's still usable kahit sa mababang specs na hardware. And ito na yung final product. There you have it. Yan, libre yan. Free to download, okay? So, huwag kayong mag-alala. Wala itong hihingin sa inyo ng mga personal details nyo like full name, address, complete address, phone number ng asawa nyo. Wala itong ganon. Puntahan mo sa website or click mo yung link. Ilalagay ko sa description box kung yung link nito. Tapos, punta ka sa download, install, gamitin mo. Okay? So, ito yung application na ginagamit ko panggawa ko ng mga YouTube thumbnails ko. Ngayon, kung hindi niyo nagugustuhan, kung hindi maganda yung pagkakagawa ko sa YouTube, yun sa mga thumbnails ko sa YouTube channel ko, okay, hindi yun kasalanan ng software, kasalanan ko yun. Nasa sa inyo kung paano nyo ginawa yung thumbnails, okay, kung anong estilo nyo. Pero, yan is libre. Okay, so iba na ihahalin tulad nila yan sa Adobe Photoshop, pero hindi lahat ng features or functionalities ni Photoshop is magagawa mo dito. Okay, pero ito, matik na to, makakapagsimula ka na agad. Walang hassle ng mga sign up, or lalo na, wala itong payment on a monthly basis. Okay, so yan is a cross-platform, meaning pwede mo yang i-install sa Linux. Kung naka-Mac ka, pwede yan. Naka-Windows ka, pwede rin yan. Android, ibang applications naman meron doon. Kung gusto niyo malaman kung ano yung mga free na applications sa pang-edit sa Android phones, iOS, hindi kasi ako maka-Apple masyado, slight. Okay, sa iOS, so not sure kung meron. Okay, if may alam din kayo, pakiclick na lang din sa comment box. So, there you have it. Hindi ko na ito patatagalin. Sa mga bago lang sa channel ko, welcome. And please, don't forget to subscribe to my channel. Hit the bell icon kung gusto nyo pang makareceive na notification pag nag-upload ako ng videos, another hopefully informative videos para sa inyo. Okay? And also, don't forget to hit the like button. Tapos, i-share nyo sa friends nyo, sa hindi nyo friends, sa kagalit nyo, and sa family. Especially sa mga friends nyo na yun, medyo mahilig mag-drawing. Yan. At saka mag-edit ng mga photos. Okay? So, kung meron kong friends na mahilig mag-edit ng videos, meron din akong video na ginawa para doon. Nandyan yun sa channel ko. Okay? So, yun na lang. There you have it. That's all for today. See you all in my next video.